Hello, what's up, guys? Welcome. Hello. Hello, what's up, guys? Welcome back to Goodberg Production. I'm here, your boy PlanMotiff, giving you guys another video, reaction video. And this time, we're gonna talk about GL versus Plaridel. Ito nga pala ay requested ni... guys, ha? Make sure ko lang na mabanggit ko yung pangalan na nagre-request. Ito nga pala ay requested ni Kayubit Jandale B. Sabi niya, GL versus Plaridel, ito ay 2-3 days ago na sinusubukan ko guys gawin sa kada araw. Nagre-react ako ng 5 tapos nakapag-upload ako ng 2 kasi matagal kasi yung rendition ng ano eh, pag-rending ng video, kaya hangga't maaari nasa-save ko siya tapos nire-render ko na lang pag may chance ako tapos ina-upload ko na lang. Kaya pasensya na kayo guys kung hindi ako makapag-upload ng sunod-sunod, pero sinusubukan ko talaga. Ganun pa man guys, kung bago ka lang rito sa reaction video ko, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-share, you know, mag-comment, mag-react. Click mo yung notification bell. I-search, ano ninyo, i-post ninyo kung saan mang social media meron kayo yung mga reaction video ko para makatulong at makita ng mga tao at lumago yung channel natin. Ganun pa man guys, gusto ko lang sabihin ninyo, hindi ko inaatake yung paborito ninyong artist. Ina-explain lang natin kung ano yung mga sinasabi nila. Tapos pinapaliwanag lang natin. Minsan napapakwento ko, napapahaba. Ganun pa man guys, tinatalakay lang natin kung mayroong facts, may meaning at mensahe yung mga katha nila. At ganun pa man guys, sana ano, kung bata pa kayo, huwag nyo kalimutan na, you know, tawagin yung magulang ninyo at gabayan kayo para kahit papaano, pag wala kayong naunawaan, humabay, pasensya ninyo, mapagsabihan kayo. Ganun pa man guys, bago tayo mag-start, bigay ko lang yung pedigree ko. I'm a music producer in California, I'm an audio engineer, and at the same time, master hypnotherapist, I'm an NLP master practitioner, applied psychologist tayo mga boys. Gawin na natin to, GL versus Plaridel, let's do it. Guys, ano ko lang guys ha, kung hindi ko makuha agad o wala akong minsan natalunan ko, hindi ko magets kaagad yung sinasabi kasi nga live natin tong nire-react guys. Kaya makikita ninyo post ako ng post kasi pwede naman i-post yung ano yung video guys eh. Tuloy natin. Iyan ko na guys, advance ko na rin para mabilis tayo. Magpura tayo. FlipTap on 14 day 1 dito pa rin, TIU Theater Makati. Pag siyam na laban na ngayong gabi, FlipTap pag-ingay para sa sarili niyo at para sa parating nating laban. Oh. Guys, iyan ko lang guys, open ko lang para maliwanag at hindi kayo na-offend sa sinasabi ko. Huwag nyo na akong ikumpara sa kung kani-kaninong nagre-reaction na ganito yung boto nila, ito yung pinanalo nila. Kung may pinanalo akong isang artist base sa pandinig ko at pag-usisa ko, sarili ko na yun. You know, kung ano tumatakbo sa isip ko, sinasabi ko na lang din. Kung paano mag-react yung ibang tao at paano sila mag-judge, nasa kanila naman yun eh. Kasi may kanya-kanya silang basehan. At ganun din ako. Base sa pagkakarinig ko, ganun to ako magbase, ganito ako umunawa, ganito ako maglathala, ganito rin ako maghimay. Sana irespeto nyo na lang yung punto. O ganun pa man, let's do it. Shoutout sa lahat ng mga MCs na buo-buo na liga, sa lahat ng dumayo pa sa labas ng Metro Manila at labas pa ng Luzon. Shoutout kay Enigma. Day 1 pa lang to, may bakbakan pa bukas. Isang pinakamalaking shoutout sa lahat. Like muna natin yan guys. Shoutout kay Kuya Kev, shoutout sa FlipTap. Don't forget to subscribe sa FlipTap guys. Tulong at sumusuporta sa liga, sa lahat ng mga represent collabs at syempre sa Extreme Gaming at TMT Play. At sa kanan ko, Dagom City represent para sa inyo. Mag-iay tayo lahat para kay Plaridel. Ito yata yung nakalaban ni ano eh. Si ano ba yung nakalaban niya? Kalimutan ko sino. Kay Gerald Goyot, Abad Brothers, Yadong Higala, Bosingo, Unlisan, Joshua Mark, Unanday Pilayo, Benanink, Mugatra Public, PRCN, Tagong OAMBICS. Mindanao Division represent nga pala. At sa kaliwa naman, Balon later represent para sa inyo. Mag-iay tayo lahat para kay GL. Sabi na sa nanganagawa na sa Marlite, sa Berlite, sa Reddit ng TikTok. Check na yan. Visayas Division represent naman dito sa Maynila. Nanalo ng ito si GL. Pinili niyo mauna si Plaridel. Tignan ang minuto. Dapat pakinggan natin unang banat on 14 day 1. Guys, nakita ko lang yung video ha. So, makulitin. Game? Game? Gilbert Campo, the 30-year-old virgin. Bistado na tumatik. Alam niyo ba kung bakit? Nagtatawag siya ng mga old gods kasi gusto niya makaranas ng langit. Kasi dati siyang guro, ehemplo sa paaralan. Nagtatanim ng kamalayan. Pero kung experience is the best teacher, ba't wala ka pang karanasan? Sa mga estudyante na babae, malibog si kumpadre. isang matalinong manyakis. Nagtapos bilang isang manyak cum laude. Ay ang mga estudyante na sexy, sinadya niyang ibagsak. Si teacher ang lupit. Dapat daw may removal exams. So pinag-remove niya ng damit. Wow. Pero biro lang. Hindi ganun si GL. Don't make it. Ine-expose si GL. Guys, isa rin yan sa mga pangarap ko eh. Kaya ako nagturo ng sayaw, nagturo ako magpinta. Nagsiseminar na ako ngayon. Kasi isa sa pangarap ko na maging teacher. Imagine niyo guys, sa isang classroom, mag-isa ka lang nagsasalita pero ang daming natututo. Kaya very important na yung talino mo at paniniwala mo, yung beliefs mo, eh maganda. Kasi marami ka talagang may impluwensyahan talaga guys. Ang dami kong mga guro talagang matatalino. Shoutout nga pala sa school ko sa San Juan National High School, you know, at yeah, napaka-importante na maging teacher kasi na-impress ako. Ang lifespan ng mga teacher guys nasa 45 to 50 years old lang eh. Kasi ang hirap talagang magturo guys. Kasi araw-araw laging naiintindihan ko naman. Tuloy natin. Worse, di lang magampanan kaniyang papel sa dami daw ng paperworks. Kasi galawan pang OGT, practicumer, novice leader, halatang kulang. Hindi ko lang nagustuhan yung yung sinabi dito ni Plaridel na sinabi niya nang gaganto si GL sa mga babae tapos bigla niyang binawi. Pakinggan niyo rito. Hindi ganun si GL. Ayun, no? Diyan yung ibagsak. Si Taralan. Nagtatanim ng kamalayan. Tatanim ng kamalayan. Pero experience is the best teacher. Ba't wala ka pang karanasan? Wala ka pang karanasan. Sa mga estudyante na babae, malibog si kumpadre. Isang matalinong manyakis. Nagtapos bilang isang manyak cum laude. Kaya mga estudyante na sexy, sinadyan yung ibagsak. Si teacher ang lupit. Dapat daw may removal exams. So, pinag-remove niya ng damit. Removal exam. Galing. Natatawa si GL, pero a little bit, you know, nakakasting yun. Kasi nga naman, siniraan niya si GL sa profession niya eh. Tapos biglang babawian niya dito. Biro lang. Hindi ganun si GL. Yun ang hindi maganda. Don't make it worse. Kasi ang ganda na ng ginawa niya. I mean, ayan yung laro ninyo eh. MC, tapos bigla mo lang binawi. Yun, nagkaroon ka ng doon, ang tinatawag na... may tawag doon eh, nakalimutan ko lang eh, yung cognitive dissonance. Kumbaga yung sinasabi mo, tapos yung action mo ngayon, hindi nagtutugma. So, parang ang hirap nun guys, kasi di ba parang dyan, dumabas kagad yung klase ng pagkatao na meron ka. Alam ko, nagjo-joke ka lang, nilabelan mo ng joke, pero nailabas mo na eh. Di ba? Naglabas ka parang ang makapili, di ba? Nagturo ka, tapos sabi mo joke lang, eh wala na, eh paano pag namatay yung tao na tinuro mo? Joke lang naman yun, tapos wala na, nailabas mo na. Kaya minsan kailangan natin magdahan-dahan sa kung ano yung mga binibitawan natin kasi pwede siya makatatak. You know, di ko sinasabi na mali, ganito, ganyan, ganyan, pero just be careful. Sa totoong buhay, be careful. Para sa akin, hindi siya maganda dahil even though inatake mo na, sana sinunod-sunod mo na, sa dulo ka na lang. Pagtapos na yung laban, ay, biro lang sinabi ko, Jel, kailangan lang sabihin para sa laban. Pero, dahil nag-joke ka lang dito, parang nawala ng visa yun kasi ang ganda na ng, mo dun eh, ng pinakita mong controversy. Kasi may controversy, natatak yun talaga sa utak ng tao eh. Bilang magampanan kaniyang so parang labas, parang nabalimbing ka doon. Papel sa dami daw ng paper. Hindi ko inaataka si Plaridel guys, baka nag-chat na naman. Kayo works. Kasi galawan pang OGT, practicumer, novice leader, halatang kulang ka pa sa practice. Teacher, kasi failure sa pag-handle ng class. So don't be proud. I would say out loud, nakokontrol ko mga estudyante ko, ikaw, nakokontrol mo lang ang crowd. Okay. Ako'y terror na teacher. Inuuna, disiplina. Ikaw puro ka lang forma. Dapat mapatalsik, maalis ka. Kasi in terms of classroom delivery, taig na mabagsik ang karisma. Kasi may authority. Classroom management. Kahit anak pa ng general, basta may major offense, tiyak na may corporal punishment. Kaya from corporal to general, usapang rango yung devotion. Ako yung... Ang galing nito ni Plaridel kasi... dami niya mga magandang reference na sinabi eh. Pero ngayon hindi na siya nagiging effective dahil parang na-appreciate man na crowd yung mga reference at binibigay niyang mga detalye. Napakasiksik yung mga binibitawan niya kaya lang hindi lang siya masyado na-appreciate kasi parang yung katumbas ng mga detalye na binibigay mo dahil sunod-sunod siya na nagiging para siyang plane na parang kailangan minsan talaga gumamit tayo ng mga bigat na mga words, you know, sa bandang dulo kung saan pwede siya maging effective para merong kakaiba sa ginagawa mong branding. Kumbaga, naglalakad ako dito, biglang may sumabog, 'di ba? Parang gano'n, naglalakad ako dito, tapos natapilok ako, tapos 'di ba? Ganun yung difference mo. Yung kwento ng naglalakad ako dito, tapos natapilok ako, pero nagsalok ako ng tubig. Wala lang 'yun. Pero pag sa naglalakad ako dito, biglang may sumabog, iba na 'yun, parang mayroong nangyari kakaiba, 'di ba? So, yung paggamit ng words napaka-importante din talaga. Kaya dito parang ang plain ng ginagawa ni Plaridel, which na-appreciate ko pa rin kasi ang ganda ng literature niya. Tuloy natin. Kasi in terms of classroom delivery, daig na mabagsik ang karisma. Kasi may authority, classroom management. Kahit anak pa ng general, basta may major offense, tiyak na may corporal punishment. Kaya from corporal to general, usapang rango yung devotion. Ako yung nasa top rank. Kaya akin yung promotion. Kaya ang notion, wow, palpak na educator. Ang galing nga kasi, General Taprak, nagkaroon ng boxing, ang galing. Patak ang mga mutant, walang mapili na successor. Kaya anong Professor X? Baka X ka na, Professor! Wow. Tapos pinagbintangan mo si Marshall na magnanakaw. You're pointing fingers. Palpak ka na, guro. Pagkat magkaiba ang nagtuturo sa nagtuturo. Kasi cheater daw si MB. Wow. Para from Saudi with love. Ngayon, balik sa'yo ay bulto. O cheater si Marshall, ikaw tong OFW. Na isusumbong ko kay Tulfo. Kasi mga concept nito sa battle, galing ng ibang bansa. Nakikinabang pala siya. Train ng train itong tanga sa pinagpawisan ng iba. Wow. Kasi sabi ni Teach, observe cleanliness. Yaks ka, Ines. Dapat kong malinis. Ang ganda ng mga ginagamit niya, yung mga words na magkakatunog pero magkakaiba ng meaning. Train ng train. Magtrabaho kasi trabaho niya magmalinis. Kaya from Saudi with love to the different parts of the world, di na yan domestic violence. Baka international fraud. Ngayon guru laban sa guru. Magkakaalaman. Kusino ang lamang. Kusino ang lamang. Sino ang dilat lang ang mata sa may mulat na pananaw? Sino may balaraw na bit-bit sa may bit-bit ng balaraw? Nagtapos ka para makapagtrabaho. Galing. Sakay. Ang galing ni Plaridel. Bigyan nga natin ng props to. Sa balaraw. Sa balaraw. Wow, ang galing. Napakahusan na pagkakagawa. Galing. Ganda sa naghihintay ako ng sabog eh. Pero binabanatan siya ng skills. Nahirapan may panglunas. Nagtapos ako para lumago. Magkaalaman ng aking utak. Pareho tayo. Dami kong natututunan kay Plaridel ngayon dahil napakahusay niya sa ano, pagsusulat. Yung papaano niya, yung konsepto niya at paglathala niya ng mga ano. Talagang may kulang lang talaga sa recipe niya. Nako. Once na ma-discover ni Plaridel yung kakulangan niya, it's gonna be hard for this guy to be defeated. It's really, really fucking good. I'm pretty sure. Once na ma-discover niya, hindi ko sasabihin kung ano yung kakulangan niya, nabanggit ko naman yung iba, but it's for him to analyze it. Kasi kailangan niya talagang hanapin yung sarili niya. Once na makita niya yung kakulangan niya, OMG. Mahirap ng talunin to si Plaridel. Napakaganda ng pagre-reference, paano niya ihana yung mga salita niya, yung bawat sak, ang galing ng pag-aagawa. Very profound. Tayo ng pinahak, magkaiba tayo. Kasi nari ako na siya nung nakaraan, diba? So ngayon nakita ko yung ano niya. Siguro naghanda talaga siya dahil si GL yung kalaban niya, diba? So talagang pinagbuhatan niya ng ano talaga. Sinugan niya ng kilay. Napakahusay. Napipressure siya. Asal, ang gusto mo parangal, ang gusto ko pangaral. Hindi ito linya na pangbutas, bagkus mensahe na pantapal. Nag-aral ka lang para mabuhay. Binigyan ko ng buhay, mga aral. Ilang galing. Go! Kakaibang konsepto yun. Very creative. Hindi lang siya very creative. Kung papaano mo maghanap ng mga words na talagang sasakto dun sa sentence na yun para makapagbigay ka ng information and at the same time, fluid siya, you know, napakahusay. Kasi meron kasi mga punchline na, may mga punchline at mga verses o meron mga written na parang, alam mo na watak-watak. May angle dito, biglang may angle dito, magkakaiba yung angulo. At hindi lang basta angulo yung pinag-uusapan, kundi Yung topic iba dito, iba rin topic dito. Pero yung kay Plaridel, very smooth and flowy. Napaka-fluid nung transition. Tapos isa pa rin yung, nandoon pa rin siya, hindi siya nawawala, hindi siya magulo, diretso lang talaga siya. Napakahusay. Ang ganda ng pagka-control sa bara niya. Tuloy natin, tingnan natin siya, ano si GL. Wala nang game! Sabi niya sa laban niya kay Sinay, magiging morgue itong barracks, ako'y nababahala. Pag gumawa ako ng living room, ako'y magkakasala. Pag gumawa ka ng living room, ikay magkakasala. Gaga. Pati nagpapanday ng living room, iyong natatapakan. Sir, di lahat ng karpintero makasalanan, Jesus. Tapos sabi niya kay Pistol, pag living room, magkakasala. Kasi yung sala set yun, di ba? Yung sala, yung mga upuan, mga ganun. Pero ginamit yun, ni GL parang isang punchline sa part na yan. Tapos sabi niya kay Pistol, tumataba tong biggest loser sa paglamon Big Ben. Iyong susi sa tagumpay may karugtong na kitchen. Yung kitchen, naging kitchen. Well, stop. Stop, look, and chain. Yun ba Bisaya hip-hop? Ganda ng pagkakaano ni GL. So, tinitira niya si Plaridel base sa kanyang pronunciation, enunciation. Ang galing. Kasi nakita niya yun bilang angulo para tirahin si Plaridel na, I mean, okay lang na magtagalog. Pero kailangan, kung magtatagalog ka, you know, para, gawin mo na ng 100%, diba? Pati yung pronunciation, ayusin mo ng, ano ka, para hindi ka nasisilip. Kasi maraming sasabi na, oh, Bisaya kami, marunong kayo magtagalog, pero kayo mga Bisaya, kayo mga Tagalog, kayo mga Bisaya, I mean. It's not required, pero at the same time, kung gusto mong talagang gamitin yung Tagalog talaga, makapagsabayan, kailangan mo talagang pinuhin. Kaya ngayon, nasisita siya na GL. Napakatalino ng ginagawang angulo ng GL. Tuloy natin. Bishop, yung writing advanced, dahil Bishop daw siya, yung rhyming paslang, god damn. Sala, kitchen, ibang klase mag-construct, DepEd, teacher ba to o foreman? Baka congressman sa kanyang napili na galaw, sala, kitchen, ano ka, speaker of the house? Sabi niya sa laban niya, hindi, cut. Sorry boss, yun ba yung benta? Line marking meta? Maghihimay ako ng lines, tas ibabalik ko lang sa'yo. After 1 year na rebattle, tas bilib naman kayo. Sabi mo, puro makiri-atake para makabisa. Ang galing ni GL, isa yun sa pinaka, ano ko eh, lagi kong sinusulong eh. Parang, pag gumagamit ka ng linya ng iba, minamak mo siya, tapos, para lang may masabi ka. Ibig sabihin, wala kang idea, wala kang angulo na matira sa kalaban mo, kundi yung pass niya lang. Kailangan mo talaga maging creative. Pumunta ka rito sa future na panahon, talagang atakehin mo talaga. Kasi, ang hirap din kasi pag, ano yun ang palagi, laman ng verso mo, sabi mo kaya ano, ang ganda ng pag-aagawa doon ni Plaridel. Bigyan ko ng props yun, kasi napuntuhan niya yung sinasabi ko palagi. Pakahusay. Man kayo, sabi mo, puro makiri-atake para makabisa, para makabuo at makaisa, puro Mak, para makapatay at makalapa. Kung walang mak, itong Makatay, di ba kakatama? Oo, nakabase lang sa linya. Tapos may scheme ng konti. Huy! Nyo ba kayang mag-isip ng sariling content? Wow, bars! Putang ano yun. Yun sinasabi ko palagi. Bakit marami nagagalit sa akin na kasama, I mean kasama talaga yun, kailangan mo mag-mock talaga, pero palagi mong ginagawa yun, tinatanggalan mo ng karapatan yung sarili mo para mag-practice, maging more creative, mag-isip, para yung laban ni Kiram at saka ni Zaki, obviously napakaganda ng ginawa ni Zaki dun. Sa akin pinanalo ko si Zaki pero nanalo si Kiram, pero okay lang naman, almost pareho lang naman, pero yung paggamit lagi ng sinabi mo rito, sabi mo, tas mama, I'm not a big fan of that. Kasi, nandyan kayo para magsulat talaga eh. Magsulat talaga. Diba? Hindi kayo makamove on sa pasi, magsulat talaga kayo. Ganda ng pagkakagawa ni GL dito. Very profound. Ang ganda ng pagkakaataka niya. Patama yan sa lahat ng mga rapper sa FlipTap. Big props yan kay GL. Kasi, mababas siya dito eh. Pero, sabi, part yan ng art na pinasok niya. May part yan, pero wag mo abusuhin. Diba? Tuloy natin. Sa mga fans ni Plaridel, alam nyo nakakatanga. Yung linyang kitchen at sala, Di naman galing sa kanya. Oo, wow. Di galing sa kanya. Pero alam kong di nyo napansin, di ba? Di ba, oo, gawa-gawa ko lang lahat. Manipulado ko, Diyos ko. Oo, peke mga linya, pero punto totoo. Na di ka tumatak, mga iyong binibitaw. At pag pinilit ko yung wordplay, ako'y magtutunog, ikaw. Oo, gaw. It's a trap. Tawag dyan, fake mocking. Kaya huwag ka nang magulat na kaya kong babuyin mga di mo pa nasulat. Tanyo, di ba ang basic nitong style, kung inyong aalamin, bilang line sa aking minak, pati line mocking na rin. Wow! Kasi yung wordplay niya, big props doon. Hindi lang yung line yung minak ko, pati yung line mocking na rin. Kung paano niya ginamit yung line mocking para wasakin mismo eh. Napakagaling. Kasi para sa akin yung ganong klase ng angulo at ipakita at ipamukha sa'yo na yung estilo na ginagawa mo, it's nothing to me. It's very generic. Napakagaling nun. Hindi lang masyado na-appreciate ng crowd kasi parang ang tunog ano eh, parang hindi siya importante na detail. Pero pag sa dyaryo, importante yun. Lahat ng detalye doon, importante. Tuloy natin. Schemes ay parang Michael Jordan. Kasi yung owner ng team, oo, malabong project, halo-halo no sweat, sobrang whack association, Charlotte Hornets, mekos-mekos lang na reference, overloaded yung amount, kaso panis siyang train of thought when it's the thought that counts. So, wow. Inaamin ko, kasalanan ko, kung ba't ganyan tunog mo, na sinisiksik lang sa rounds, at yung ilang MC sa round ay may iisang sound, pasensya. Naging cancer yung estilo ng aking in-emphasize. Yung dati ko na meta ay nag-metastasize, pasensya. Wow. Naging komportable ako at di ko sa aking living room. Sa silid ko na napili, train of thought naging haligi. Yung concepts naging sofa. Mga old gods na sa TV at paningin ko na napili kaya sinisisi yung sarili, pasensya. Naging komportable ako at di ko inakala na nung may TV at sofa, ako ay nagkasala. Ang husay ng pag-aagawa ni GL kasi yung angulo niya talagang hindi lang attacking directa pero attacking directang bilang pagiging MC ni Plaridel eh. Tapos minak din niya yung linya niya kung paano niya ginagawa yung style niya and at the same time in-expose niya yung mga lines niya na very basic pero di ba na kahit sino pwedeng gumawa. Very generic. Parang pinamukha niya sa tao na, kay Plaridel na very generic. Tuloy natin. Okay. Na-challenge siya doon. Nautakan ka ng 3GS, M-Site, Lipcram. Itong latest naging lamest. Hard naging easy. Di ba advance ka na MC? Ikaw itong 4G, pero in-update ka ng 3G. Nagka-problema ka sa site. Lumalabo na at tumatanda na ba si teacher? Eh, yung glaucoma, nagsisimula daw yan sa GL. Kaya magpatingin sa paningin. Sorry nakalimutan ko pala. Ibibigay ko siguro yung round 1 para kay GL kasi mas siksik yung ano niya at mas define yung mga punches niya sa tingin ko. Tuloy natin. Lumalabo na at tumatanda na ba si teacher? Sorry guys Eh, yung glaucoma, nagsisimula daw yan sa GL, kaya magpatingin sa paningin para problema ma-resolve sa ophthalmologist hoping for optimistic results. Nagpatingin sa paningin pero tinapos diskusyon kasi yung findings walang mahanap na solusyon ngayon talino sa talino. Ikaw na'y nalamangan. Grades are sacred. Sagrado basihan ngayon paningin sa paningin. Alam na, diferensya. Sino masusupil? Mataas grado mo sa mata. Mataas grado ko sa papel. Kaya nilamon ka nilip. Sayang talaga si Plaridel, man. Sayang talaga si Plaridel. Sana mahanap niyong problema niya. I will pray na mahanap ni Plaridel yung problema niya. Kasi sa totoo lang, matalino si Plaridel. You know, I can see it, but if you cannot, you know, construct your bars na talagang ano, Parang si Batas yung problema niya sa panahon ngayon, parang sunod-sunod tas hindi na ano. Marami talagang matututo kay Mot. Yan. At the same time, galing ni Plaridel, kaya lang hindi mo talaga Tuloy natin, sayang. Para na pulido. Ramdam mo yung sakit. suntok niya na solido. I like this guy, pero hindi niya pa nakikita yung problema niya. It will take some time. But I'm just telling you guys, pag narinig ninyo na si Plaridel, makita niya lang yung problema niya, I'm pretty sure. I am pretty sure. Unstoppable na si Plaridel. Tuloy natin. Pinatay ka parang beat, parang freestyle ni Bogito, kagat niya hindi pilit, kahit gamit lang pustiso. Kala ko ba ruthless? Lame and useless. You're teaching me how to train a dragon, pero hindi mo matame yung toothless. Bars. Kaya pointless mag-ilusyon. Malabo yan na ambisyon. Paano ka makikipagpangil sa pangil para sa 1,000,000? Lahat sa iyo ang atensyon. Namumulaklak magsalita. Malarosas tumula. Pero yung tinik, naging tinik sa lalamunan na bay nanahimik siya bigla o nag-choke siya kay lip. Mga linya ay naipit. Indeed, you are married to the game, kaya lumagay ka sa tahimik. Wow. Ikaw successful successor ni Balakid. Nakakapanibugo. Maganda na pagkakasabi niya, you're married to the game, kaya lumagay ka sa tahimik. Okay din yun. Oo, pinaasa ka lang bugo. Pagkat wala nang apoy, ang pinapasa niyang sulo. Pero pinakamagaling ka bro. Ang daming capabilities. Nakaka-amaze itong person with disabilities. Pero nagka-problema ka sa sight, sa speech, naging person with disabilities. O tila naging PWD, di mo kami pinakikinggan. Pero yan ay ayos lang. Lagi ka namang tama. You're the righteous one. Righteous one. Wow. Eh, righteous one, PWD. Shout out dyan, Leo. Baka pwede mo itong bigyan ng battle sa Rapolyo. Nagka-problema ka sa sight, sa speech, di ka rin nakikinig. Ayun, may tatlo kang diferensya. Isa doon katangahan, pagkat hindi kapansanan ang pagbingi-bingihan. Kasi hindi nakikinig itong aktibong aktivistang wala namang aktibidad. Persistent, hypocrisy. Isa Facebook ka lang naman may recent activity kasi laging sigaw sa mga welga. Mga isyu sa bansa, solusyonan. Gawan ng paraan, ayusin mga kalsada. Pero nakaharang sa daan, sagwa mong pakinggan, sagwa mong panoorin. Kailan may dititimbang yung kilos, protesta sa tuniladang suliranin. Kaya tumahimik ka mamin, lubhang nakaka-stress. Oh. Ganda ng mga reference niya doon. Tangina, kilos, tulinada. Kilos, di ba? Action, kilos, mga kilos gawa. Tapos meron, ginamit niya yung kilos bilang isang words sa ibang idea. Parang timbangan, bigat. Ito na yun. Press freedom, kanilang gusto, pero sila yung may freedom mang oppress. Kasi karayom ng luti nyo, isang hipokrito. Napaka-rebellious na child. Galing ka nga ng gubat kasi grabe ang wild. Ngayon, hihigitan ka't I became wiser. Unang galing ka sa wild, ako magiging Deontay Wilder. Kaya nicer, good luck, fight smart. Kasi I always die hard. Huling baraha ka ng gubat, ako magiging wild card. Kaya don't blame if I talk shame. As I put... Ngayon, yung mga reference niya, galing naman sa gubat. Wild, your wild card. Super kang wild. Ang galing. Puntang, ano. Ay, Plaridel, sana hindi mo makita problema mo. Pag hindi mo nakita problema mo, hindi ka... But no, I'm praying na makita mo yung problema mo. I promise you. Para, kung nakikinig ka sa akin, once na makita mo yung kakulangan mo sa recipe mo. Actually, hindi siya kakulangan eh. Sobra ka. Yun lang. Sobra. Kailangan mo lang talagang makita kung saan yun. Pag nakita mo yun, unstoppable na to. Sunod-sunod, maniwala kayo sa akin. Pag nag-grounds na si Plaridel at makita niya yun, yung kailangan niyang ibawas o idagdag dun sa ano niya. Puro punchline na maririnig niya. Tuloy natin. Flame, ramdam mo yung worst pain. Sure aim, shotgun, ikaw yung Cobain. Fraud claim, GL is a false name. Delana, kanyang surname. Tapos first name niya, GG. Sigurado ka na good game. Sayang sa Plaridel mo. Yo, check. Kasaysayan muna. Alam niyo ba ang Plaridel ay ang alias ni Marcelo Del Pilar na isa ring ilustrado gaya ni Luna at Rizal. Edi dapat lirikal. Dapat puro puso ka. Pumupunto pa. Gusto mo maging bayani? Sige, mag-8-8 ka. Kaya tayo, hindi. Tayo'y magtalastasan, laliman yung tunog, kasusulat o digmaan, alam na yung buod, sayad nga pati marsyal, sa akin lumubog, ilustrado Bonifacio del Pilar na yung sunod. Stars. Kaya sige, ayan yung, man, di ko na nga sasabihin. Basta, bahala. Bahala na si Plaridel mag-isip kung anong kailangan niya ngayon. Maniwala, guys, wala. Wala talaga. GL, man. Patas ka. Sa Espanya magtago. Ako'y La Niña sa Europa. Siguradong babagyo. Malulunod pa rin to. Sa kalsada ay banta. Pagkat alam nyo ang Espanya ay laging binabaha. Pero ang Espanya man yung bayan na iyong pinagtanggol, iba't di mo ko labanan sa wikang Espanyol. Yeah, wow. Porque contigo yo yaskuhi. Oh. Pero seryoso, alam niyo ba pinagkaiba? Shoutout sa Del Pilar ni Plaridel. Si Del Pilar ang tagapangasiwa ng diaryong La Solidaridad. Habang tong Plaridel naman, wala kang dignidad kasi ayon sa'yo, may kabit. Sina Husky, Pistol at Slack. Si Pito at si Poison walang sustento sa anak. Tanong, totoo ba? Ha? Hindi. Yun ay sabi-sabi lang. Tapos ginawa mong apoy. Yung La Solidaridad, ginawa mong tabloid, oy! Wow! Damn, malaking bagay nun. Ay. Nabaril si Plaridel. Nabaril si Plaridel. Nabaril si Plaridel, guys! Ay, sakit. Plaridel. Isa pa nga. Patay si Plaridel. Habang kami, mga konsepto at bersong masakit, ikaw naman nag-iisip kung sinong may kabit. Imbis, ibagsak mga Kastila, paniniwala, baluktot, naging mga makatang nasa liga, hinahanap ay kantot. Diba? Hindi lang niya tinira si Plaridel base sa kanyang pangalan. Tinira niya pa yung pinaggayahan niyang hero, Plaridel. Diba? Kasi Plaridel, ano yan eh. Sa ano nga, diba? Binabanggit ni GL. Yung issue ni Plaridel. Ano yan? Plaridel ka pa naman, tas ang laswa, yung ulo ng balita nasa baba. Tas parehas lirikalan ang ating laro. Hoy! Isang kahihiyan ang mahalay sa'yo! Pero, yan. Ang katotohanan, may tao sa likod ng ganyang propaganda. At ang salarin, ating tanungin kung sino nga ba. Tara. Pero Plaridel, sino? Sino dahilan ng inyong kabastusan, ha? Sino? Sige na! Huwag magpigil! Wala! O sige! Guardia Civil! Civil? Guardia Civil ay tatawagin. Ikakadena ng mga braso. Kalad ka rin sa damuhan. Sa Bartolina itatago. Kung saan sinag ng araw ay di naabot. At tignan natin kung tayo ay may makuwang sagot, Plaridel! Sino amo mo? Si Fuko na ba? Yung may sigaw na lirikal? O baka si Krega? Yung may lakas espiritual? O yung ika-anim na banta? Yung muntik matalo sa biro? O yung maestro na ulyanin na ayaw magretiro? Sino? Mukhang ayaw niya pa rin. Kasi ayaw niyang aminin na sa bahay ng Mindanao siya'y aliping sa gigilid. O ayaw niya maging malaya, siya'y tapat sa amo. Gusto niya lang maging aliping may sariling kwarto, sakto. Kaya ayaw malag... Wow, ang laking bagay. Gusto niya maging aliping may sariling kwarto. Napaka-unique ng pagkakasabi nun. Wow. Pakahusay. Kaya ayaw niyang magbigay ng sagot, Plaridel. Sino? Wala. Ang ganda kasi parang ang nangyayari, nagkakaroon ng interrogation eh. Tapos, nagiging more convincing siya the more na ginagawa siya ni GL. Nagiging more convincing at more effective siya. Kasi parang, eh hindi ka naman pwedeng sumagot kasi talaga eh. Dahil rounds ni GL, diba? Pero dahil napaka-consistent ng bagay na yun at very convincing. Plus, yung mga informasyon na binibigay ni GL. Ang nangyayari tuloy eh, boom! Tuloy natin guys. Okay. Lalapagan kita ng pera para malaban na. Ito, 1,000,000. Tara, sagpangan na. No! Pwede, wala. O sige, 2,000,000. Yung gamit isa buhay para nakakatuwa. O kaya 3,000,000 sunugan ng kaluluwa. Ano? Wala. Wala pa rin. O sige, huling alok. Ito, may pera na. Ito, may bahay pa. Sige na! Para makatakas ka sa hawla. Mga kwarto na magara. May kama, may kusina, at may pagkain na kasama. Tigit sa lahat, igay. Igay magkakasala. Tinira niya na yung salang. Gago talaga siya. Tama ba na tayo yan? Gago talaga to siya. No? Si GL Bully. Magkakasala sana sa first round, second round sana. Bully talaga 'to, di makamove on si GL. Gusto niya ipamukha na yung kakasala mo, yan nasala ka tuloy. Yeah. Plaridel, last mo na yun, ha? Siguro sa second round mas effective yung ginawa ni GL. Punta tayo kay GL. Ay, tuloy natin. Ay na. Ay na, oh boy. Sinabi kong game, sabihin niyo ahon. Game? Ahon. Game? Ahon. Pag sinabi kong ahon, sabihin niyo game. Ahon? Game. Ahon? Game. Game? Ahon. Gets na ba yung sequence? Plaridel ang ibinigay. Hindi pa rin ba big names? Tila ba dinidiscredit yung credentials? E paano ka magkakapangalan GL? E puro ka initials. Tapos puro ka pa reverse gumbursa. Reverse na sa Reno, di ka ba naaaning? Reverse ka ng reverse kaya walang nararating. Pero solid ka daw, sabi ng mga loyal mong fans. Di ka raw kayang i-breakdown, parang confidential fans. Pero kahit gaano ka pakatibay, kaya kitang i-dominate. At kahit gaano ka pakasolid at my own expense, kaya kitang i-liquidate. Kaya shout out, Administrasyong Marcos. Solid kapag na-liquidate lahat ng gastos. Guess ba yung sequence? Liquid, gas. Guess ba yung sequence? Wow. Hindi. Solid, liquid, gas. Ang ganda ng pagkaaputang inang makapangyarihan na... Ang galing talaga ni Plaridel sa mga reference, kahusay. Marcos, solid kapag na-liquidate lahat ng gastos. Guess ba yung sequence? Science reference. Guess ba yung sequence? Hindi! Tatlong beses mo siyang kinall out. Ikaw na'y nababagot. Si sequence parang babaeng study first. Hindi ka sinasagot. Si tawag ka ng tawag. Please, tol. Tapos siya parang referee sa NBA. Sobrang dami ng missed calls. Kasi dapat kasi fight someone your size. Pagkakupal mo sagad. Gusto mo kalaban bite size para daw lamon agad. Sir, ba't mo minomotivate? Naghahamon ng short MCs, tapos ikaw, tinotolerate. Kaya sa pagtawag mo ng mga old gods, tigilan mo hangal. Iyong santo ninyo nga eh, di sinagot iyong dasal. Kasi maliliit, mabababa ang kaya mong pangalan. Sa makatuwid, mga lapida lang, ang kaya mong tapakan. Feeling heavy, inyong iniirog. Eh mahihinang MCs lang naman, dinudurog. Sa bagay, bumibigat ang alkansya kapag purong barya ang hinuhulog. Sinusunog, little straps. Guess ba yung sequence? Tinira mo kanyang balat. May issue ka sa kulay. May issue ka sa kulay. Maitim, maputi, kayumanggi. Lahat ayos lang yan, bay. Tuta ka ni Arit, di ba? Dapat dogs are colorblind kasi rekta yung pagka-racist. Hindi ka lumihis. Pag sinabing human race, bucha ang bilis at sa sobra mong inis, walang nila ang espasyo. Lil Strax naging George Floyd sa paghinga na ay dihado. Espasyo, matter, akala ko well-mannered. Matter is anything that occupies space, pero for him, black lives don't matter. Kaya hinabol, inosente hanggang sa... Guys, medyo may mali dun na black lives matter, pero all lives matter. Hindi lang itim. Lagi niyong isipin yan, lahat ng lives may matter yan. Tuloy natin. Magalpat, LeBron James to Igodala, chinase down mo yung black at sinasambit mo mga Diyos para sabihing religyoso, tapos nangungutsa ka ng tao, kapal mo ka mo, gago nga to, crossbreed na husky at Nikki, banal na aso, santong kabayo, peking propeta, hindi ka savior, di ikaw ang dark knight, in the dark knight, di ikaw ang dark knight, in the dark night, walang maliliwanagan, kahit pamang gaslight, binigyan ng Del Pilar, binigyan ng Bonifacio, huwag ka nang magpakabibo, itinapat ka sa mga bayani, huwag ka nang magpakahiro. Kaya may hahambing kita sa pastor na mukhang pera, kay Padre Damaso, o di kaya Senyor Aguila, at sa tanong na ito, ikaw ngayon matatabla. Ginagamit ka ba talaga ng Diyos? o ikaw yung gumagamit sa kanya. Wow. So what's next? Yes na ba yung sequence? Ay masasagot na kita ng malugod. Sa maling pagtawag mo ng mga Diyos, tiyak ang karma kasunod. Okay. Ganda ng pagkaagawa ni Plaridel, but it's not enough. Mahanap niyo yung para sa kanya, I'm pretty sure. Hopefully soon. Sulat lang siya, manood lang siya ng mga ano. Kasi siksik na siksik yung mga reference niya at paano niya paggamit nun eh. Kailangan lang talaga ma-define yung bagay na para sa kanya. Hindi ko sasabihin kasi ayoko mag-consinti ng artist, eh, trabaho din kasi nila yan, di ba? Na if they have to find themselves. Tuloy natin. Sabi niya, puro daw mahihina yung aking dinudurog. Ayun, yan. Yo, round 3 na. Ito, real talk. Oops. Alam nyo bang, ang unang battle niyang napanood ay si Badang. Diba? Oo. Darwin versus Mark Agente. Guys, magaling naman si Badang. Hindi ko alam ba't inis na inis kayo kay Badang. Magaling si Badang, guys. Hindi nyo alam na, ano, na sound engineer yan ni Kiko, guys. Sa ano, maraming sinulatan na artist yan eh. Kaya nga yung ibang mga flip-toppers talaga dati pa lang paglabas ng Papaya Universal Records, nare-respeto siya kasi kukunti lang yung nakakaalam ng past ni Badang, ng history niya. Pero ano talaga, ano siya, lehitimong artist si Badang. Magaling yan magsulat talaga. 'Di ba? Kaya ewan ko bakit nainis kay Badang. Si Badang lang kasi ang problema lang ni Badang, walang hintuan yung bibig niya. Eh. Yun lang naman yung problema niya. Pero other than that, kung questionin yung pagiging artist na Badang, lihiti mo yun. Ang daming credentials nun ni Badang. Pakahusay nun ni artist. Pero yun lang naman yun. Yung ugali lang naman yung pinapansin. Pero bilang isang artist, yeah, may credits yun. Sa ugali siguro na hindi na titripan ng tao. I mean, ganun talaga. Tuloy natin. Grabe swerte sa dinami-dami ng battles. Yun pang isa. Hindi naman natin kasi talaga makukuha lahat eh. Diba? Tulad ko, hindi man ako magaling kumanta, hindi rin ako ganun kagaling mag-rap, hindi rin ako ganun kagaling mag-ano. Pero mabilis akong, magaling ako magsuri, mga ganyan. Hindi man ako ganun kagalingan mag-ano. May kanya-kanya kasi talaga eh, guys eh. So, minsan kasi, meron tayong kakulangan at hindi natin yun ma-absorb lahat. Hindi tayo magaling talaga, hindi natin mape-perfecto lahat. Hindi mo, ganun talaga kasi yun yung pagiging human nature natin eh. Tuloy natin. Sa lamest! Nasayang lang yung oras mo, parang oras ni Apex. Oops, Apex, doon ako nawala. O sa taas na bitin, kaso ngayon may gigil. Ascend at sa Apex, di na ako titigil, game! Edukasyon. Kadalasan, iyong kalaban, iyong hinahanapan ng diploma. Tama. Kasi sayang buhay, puro bisot toma. Wala sa wisot droga, kaso may twist your storya at pasensya ka na, akala ko elite ka, elitista pala. Ikaw ba sugo ng DepEd, ha? Ano to, Anghel? Sa bawat sampal mo ng diploma, nagugusot na yung papel. Bachelor of Science, Master's Degree, ilang beses na ba? Kakahanap mo ng BS, naging BS ka na. Bullshit ka na. Ang tagumpay ay makikita sa kalyo ng kamay. Okay. E paano yung ilang? Wala ng oras. Magtrabaho, umatodas, di ba? Oo, may kalyo yung kamay pero nakaposas. Example, yung sinakripisyo pag-aaral para sa pamilya. Ano yon? Natukso? Yung panganay na kumayod para makatapos yung bunso. Di ba? Kasi may kahirapan, korupsyon, may iba't ibang problema. Pero sa'yo, hindi yung tema, meaning, ikay mapangmata sa biktima pero bulag sa sistema. Bars. Malaking bagay din yung sinabi niya, pero at the end of the day, tulad nga ng sinabi ko, kasi dati rin naman akong aktivista, you know. Kasi, dahil ko sinasabi, sana lahat ng tao may alam sa psychology. Kasi at the end of the day, marirealize ninyo na the last thing that you want is makailam sa'yo yung government. Kasi makita mo, lahat ng tools nasa paligid mo na. Kailangan mo lang talagang makita yung para sa'yo talaga. Lahat. Kaibigan, mga produkto, nasa kitang-kita mo. Hopefully makita niyo yung sinasabi ko at maunawaan ninyo at hindi niyo ako kontrahin. Ang napakahalaga doon eh, hindi niyo kontrahin yung bagay na sinasabi ko, kundi tingnan ninyo siya as an idea. Na, ano ba yung sinasabi ni Sarplana? Ano ba yung bagay na yun? Pag nakita niyo na at naunawaan niyo guys, you guys are going to be unstoppable. Kasi ako guys, hindi man ako mayaman, pero every time na meron akong iniisip na gusto kong marating ay manifested kasi nakikita ko yung mga tools, di ba? Sabi nga nila, pag laging negative yung iniisip mo, negative lang din yung makikita mo. Pag laging positive yung iniisip mo, positibo lang din yung makikita mo. Ganun yun talaga guys. Tuloy natin. Kasi marami dyang walang degree, pero trabaho ay disente. Kasi pwede kang maging negosyante, senador, o kahit presidente, di ba? Ang punto ko, yung punto mo, you need to re-evaluate. At ngayon ka magyabang sa UP graduate. Wait. Di tayo le-level kay Plaridel, a.k.a. George Grenade. George Grenade, na puro preach at drama, kaya pala Granada ang kapal ng apog. Kasi kailangan pang humugot para magpasabog. Wow. Pang-asawa. Kailangan niya pang humugot para magpasabog. Ang galing. Well guys, gusto ko maunawaan ninyo to na walang problema kung mag-aral ka, makapagtapos ka ng pag-aaral. Kasi meron talaga mga profesyon na kailangan ng degree at diploma. Katulad ng pagdodoktor, kailangan mo rin ng pagiging engineer. Kailangan mo talagang may natapos ka. Kasi, di ba, kahit gaano kakayaman, ang bagsak mo sa espesyalista pag nagkasakit ka. Hindi ka naman pwedeng pumunta sa Albolaro para tingnan yung karamdaman, papalitan ka ng kidney, hindi naman pwede, di ba? So, kailangan mo ng somebody na aral at turo pagdating sa bagay na yun. So, pag sinasabi nila palagi na pinagkukumpara, kailangan mo magkaroon ng diploma, kailangan magkaroon ng diskarte, hindi naman kailangan ng diploma, hindi mo rin kailangan ng diskarte. O kaya sabihin ng iba, mga sagot na kailangan mo ng diploma para magkaroon ka ng diskarte. No, guys. Tandaan ninyo, merong mga profession na kailangan talaga ng pag-aaral, special na pag-aaral para sa special na profession. You know? Diba? Kasi importante yun guys eh. Diba? Kasi hindi mo naman talaga, ikaw ba pag pupunta ka sa Sir John, mayroong problema sa puso mo, papalitan yung puso mo, kailangan po ba pumunta sa Albolaro? Hindi ganun guys. Kailangan sa may pinag-aralan, nakapag-training. Kasi yung mga tao na yun nagbayad para makapag-train. At yung mga pasilidad na kailangan ng training grounds para sa mga tao na pwede mag-doktor, kailangan ng kailangan magbayad ng tuition fee. Kaya yung paborito kong coach na sa akin talaga mismo galing, comprehension is expensive. Kasi yung to be able na makapag-comprehend ka ng bagay, kailangan mo talagang magbayad. Di lang ng oras, ng pawis at tugo, kundi pera. Diba? Para maunawaan mo yung isang bagay. Lahat ng mga matatalino guys, ilang segundo lang sila bago makasagot. Kasi yung talino na nakuha nila, pinag-aralan nila yun eh. Diba? Kaya makikita mo yung mga tao na bakit 10 seconds lang kaya nilang ayusin yung motor mo. 15 seconds lang, alam na nila agad yung problema ng motor mo. Kasi it takes time, pinag-aralan nila yun ng napakaraming taon. Diba? Sabi nila, oh, paano mo na, ba't ganyang kamaningil? Kasi nga, pinag-aralan nga nila yun guys eh. Yung pag-comprehend sa bagay na napakahirap at difficulties, pinag-aralan nila. Kaya mahal sila maningil na bagay na hindi mo alam. Diba? Tuloy natin guys. Influencers, pati mga tambay. Hindi ko sinasabi na hindi mo kailangan dumiskarte. Paano ka nagdi-diskarte? Ang diskarte kasi guys, makukuha mo yan through experience eh. Diba? Yung through experience na yun ang magtuturo sa'yo. Pero yung experience na yun hindi sapat, especially pag meron ng kailangang knowledge. At yung mga knowledge na yun hindi binibigay ka agad dahil kailangan na masusin pag-aaral. Yung pag-aaral na yun, kailangan ng eksperimentasyon. Yung mga pag-eksperimentasyon na yun, hindi mo yun makakuha sa life experience, sa pagdidiskarte mo. Kasi at the end of the day, kailangan mo ng mga bagay-bagay tulad ng mga tools na pangangailangan mo. Kailangan mo rin mga tinatawag na meron ka bang karapatan na gawin yung bagay na to, you know? Meron ka ba maraming bagay na, at salik factors para magawa. Tuloy natin. Ganun ata yung Grenade, ang daming nadadamay. Kasi nagtawag ng influencers, baka sakali na sumipat. Allergic ka sa spotlight, tas nangangati ka na sumikat. Ako, walang page, walang promotion, pero apparent. Wala mang plug-plug, ay taba yung current. Aking agos, hydropower. O yung Basco kinetic. Parang dam yung aesthetic, hindi. Dam to ni Kendrick, o purong genetics. Kahit promomimetrics, yung holosymmetric, tong communitechnic, ay bubuhi, hectic, pathetics, synthetic, papetics, generic. At dahil no-show si Hendrix, sasabay ka sa currents of flow kung electric. Wow. dahil nag-choke lamang yung poison, kaya sa semi sumampa. At sa dami mong sinabi, kanyang choke yung nang marka. Mokojin ba'y nasibak? Well, di ka matindi. Nakaligtas na gumagaya sa originality. Kaya forgive me, Father, for I have sinned. Habang sila ay nag-aaway, kung yung TF ay sapat, kami naman ay lirisismo ang nais iangat. Who's this eh? Yeah! Yo! Well, hindi naman masama. Yan, required naman talaga kayo sa lyricism. Hindi ko alam ba't binibigdil nyo yun. Pero, GL, bigay ko lang. I mean, required kayo. Kailangan nyo talagang gawin yun, guys. Hindi nyo pwedeng iangat yung lyricism kasi mapapwersa kayong gawin yun dahil yung kalaban ninyo mabigat. Alangan namang kalaban mo mabigat tapos di mo paghahandaan. Ano naman yun? Ang bugok naman yun. Diba? So, required kayo nun. So, walang problema dun, GL. Kailangan talaga yan. At yung pera, minsan kailangan nyo din ng pera talaga eh, kasi parang trabaho nyo na rin yun, diba? Tuloy natin. This ain't our day job. We don't do this for a living. Kaya kung di para sa pera, gawin mo para sa sining. Kaya lesson learned na lamang to. Kasi sir, we're not the same. At ngayon ka matututo sa student of the game. Nice. Kaya forgive me, Father, for I have sinned. Kung magtatawag pa rin ako, because you know I'm so bad. Hindi. Good luck kay Sharon sa patay sa old god. Okay. Ano? Ano hinihintay nyo? Aking last na bara? Tapos na ako mangumpisal, wala nang sala. Tinira pa yung sala. Gago talaga to si GL eh. Ay, naka... Bomba? Nabombahan si Plaridel. Sa tingin ko yung buong 3 rounds ni GL mas effective kaysa kay Plaridel. I'm sorry Plaridel, you have meron kang potential pero di yung panahanap yung para sa'yo. Nabigay ko nung muna kay GL. Guys, huwag kayo magagalit ka kung favorite nyo si Plaridel. I'm sorry. Ako na magsasorry sa inyo. Pero nakuha ni GL yung buong 3 rounds. Ganun pa man, tignan natin to bago tayo magtapos. Galing. Naging masterclass yun. Sarap nito ulitin para may matutunan pa tayo mo. Round 14, Plaridel vs. GL. Mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. At ang boto ng urado. Pero syempre para sa akin, yun yung mga laban na panalo tayo lahat. Pero panalo tayong lahat dun kasi dami nating nakuha dun. Ang boto ng urado, 5-0. Mag-iay para kay GL. Yan, 5-0 para kay GL. Ganun pa man guys. Hindi ko na ano yun, ititingnan yung mga judges. Ganun pa man guys, bibigyan ko siguro ng 10 yung laban na to. Kasi ang dami kong natutunan to be honest. Pero i-keep lang natin sa sarili natin yun kasi information is very crucial. Ganun pa man guys, maraming salamat sa mga nandito pa rin. At galingan ninyo sa lahat ng bagay na gusto nyo gawin sa buhay ninyo, sa pamilya nyo, mga kaibigan nyo, mga tao nakapaligid sa inyo, tigit sa lahat. Magdasal kayo palagi. Plan Motive nga pala ng Goodberg Pro. Ingat kayong lahat yan. Peace out.